Ang i-unbox natin ngayon ay Oppo F11 Pro na 6GB ang RAM and yung memory niya 1 to 8GB. Okay? Excuse me. Bubuksan ko lang. Okay. Ang laman niya. Yan. Andito yung casing. Maganda yung casing niya. Yan. Yan, casing. Which is hard case siya. Tapos, para talaga siya dun sa Oppo F11 Pro. Tapos yung pin, ito. Tapos ang laman niya ay ito yung ano pa? Yung quick guide tsaka important information guide for warranty ata to. Tapos ito mismo yung Oppo F11 Pro. May kasama siyang yan, may kasama siyang headset. Headset. And yung adapter. Tapos yung micro USB cable. Tignan natin yung F11 Pro. Yung nasa atin kasi, ang color niya na kinuha namin is yung Thunder Black. Which is, parang gradient yung ano niya. Yan. Yung color niya, violet sa taas and then nag-dark sa gitna, sa ilalim naman pa blue. Gradient. Kasi, almost lahat ng phone ganyan na yung color nila. Mapa ibang brand. Para silang nilalabas. Ayan. Sa nakikita nyo, almost 90.9% na full screen na siya. Ito na po yung F11 Pro natin. So, nilagay na namin yung casing para iwas gasgas. And then, for this model of Oppo, dalawa ang available color, Aurora Green and Thunder Black. Napakita ko na po yung kulay nung back, nung nag-unbox, which is maganda kasi mahilig kami sa black, although gradient color siya. Okay, so yung back cover na yon made of plastic siya. And then, ito, ang height niya is 16.13 cm. Yung width niya is 7.61 cm. Yung thickness niya, not including the casing, is 0.88 cm. Yung weight niya is 190 grams with battery. Alright? And then, check natin yung other information dito. Okay. So, as you can see here, yung kanyang operating system is Color OS 6 based on Android 9. Yung processor niya is octa-core MTK-P70. And yung RAM niya is 6GB, which is mas mabilis siya dun sa yung dati kong phone na Oppo F3 Plus. Kasi 4GB lang yun. So, mas maganda siya for gaming. So, pakikita ko kung paano yung gaming later on sa end ng video ko. Ilalagay ko yon. And then,
Saan pa ba? Yung device storage, kasi itong phone na to, pwede ka mag-avail ng 64 GB or 128 GB. So, yung dati kong phone, 64 siya. So, now, ang in-avail ko is 128 GB na kasi kulang na sa akin yung 64. So, as you can see here, it's 101 GB na lang available. Pero normally, kasama yung mga pre-installed app, dapat 105 GB. Okay? Dapat 105. Kaso, nag-install na ako ng ibang app, kaya naging 101 GB na lang. Alright. Tapos, yung kanyang battery pala is 4,000 mAh din. So, mas tatagal na siya. Kagaya din nung isa kong phone, ganun din naman. Tsaka fast charging din siya. Kasi yung charger niya, fast charger. Okay? At least ata mga an hour or less than an hour, full na siya. Katulad na experience ko dun sa F3 Plus. Okay? So, hindi ko na kailangan ng extra phone that time. So, ito lang sapat na. Parang ganon. Tapos, I forgot to advise na yung screen pala niya, 6.5 inches na yung laki niya. Ano na siya, 90.99% na full screen siya. Tapos yung display niya is multi-touch capacitive screen. Ang resolution niya is 2340 by 1080 pixels at 397 ppi. Kaya malinaw siya. Ayan. Okay. And then, dun sa camera niya, as you can see at the back, ayan, ito yung fingerprint scanner. Ito yung flash. Ito yung dalawang camera. Yung isang rear camera is 48 megapixel, yung isa 5 megapixel. So, mag-take tayo ng picture para malaman nyo yung difference. So, ipopost ko lang dito sa video na to. So, yung pagkakaiba naman nila, yung isa wide, yung isa pang portrait lang. Pero malinaw tong camera at the back. Kasi, pagkakaalam ko, subukan natin. Meron kasing video, may photo, portrait, tapos meron din siyang night panorama ata to, parang ganun expert. May expert din pala siya. Kumbaga, ikaw magtitimpla kung ano yung exposure niya. Ganyan. Maganda rin pala. Na-edit slow-mo tsaka Google Lens. Alright. Yun. Yung back camera. Tapos yung isang camera naman, yung nasa front. Subukan natin. Ito yung pop-up motorized pop-up camera. Alright? So, bago sa akin to kasi ngayon ako nagkaroon ng pop-up camera sa harapan. So, ang nakakatakot lang naman dito, hindi natin alam kung hanggang kailan siya gagana kasi maaari mag-stock up siya sa katagalan or hindi na magamit, ganyan. Pero wag naman sana. Hopefully, hindi. Okay? Ang maganda naman dito, meron siyang feature na beautification, which is pwede mong paliitin yung muka, paliitin yung ilong, paliitin yung chin, ganyan. Edit mo muna siya bago mag-take ng picture, parang gano'n. So, maganda rin kasi kung gusto mong mag-post na Instagram picture or like Facebook picture na maganda yung itsura mo, talaga maputi, makinis, ganyan. Okay to. Pero mas realistic yun sa back camera, syempre. Ayan. Tapos, halimbawa, ginagamit mo yung phone mo and then nabagsak siya, automatic magka-close yung kanyang camera. As you can see here, wala na yung camera, hindi ko naman siya in-off. So, makikita nyo rito, mismo nakalagay, pag nag-automatic off na siya and kasi nahulog, dropping off the phone was smartly detected and the camera was retracted. Continue using the camera. Okay. Yun. So, safe siya. Kung halimbawa mabagsak habang nag-picture ka, hindi mababali yung camera mo kasi usually, talagang nag-auto-close siya. Alright. Tapos, ano pa ba? Dito sa phone na to, syempre, meron ding
Bluetooth, GPS, dual SIM card, tapos meron din siyang Wi-Fi, ganyan yung mga normal na features na kasama sa isang Android phone right now. Nandito, syempre. Tsaka supported din, OTD supported din siya. Tapos ang gusto ko lang dito, yung kunyari habang nanonood ako, ito. For example, nanonood ka. Yan. Nanonood ka. Tapos, ilaganan mo siya, ipo-full screen mo siya. Pwede mo talaga siya ma-enjoy ng full screen. So, ma-enjoy mo yung Netflix, ma-enjoy mo yung YouTube pag nanonood ka ng movie, ganyan. Tapos, pwede ka rin mag-split screen. Kunyari, magpo-compute ka ng gagamitin mo yung calculator o kaya mag-Facebook ka habang nanonood ka. Pwede rin. Ayan, imili ka lang kung anong app ang gagamitin mo. For example, Facebook. Ayan. So, Facebook, pwede ka mag-Facebook. Ganyan. Okay. O kaya, calculator. Ganyan. Basta yung 3 fingers mo lang, isa-swipe mo upward. Ayan. Swipe mo lang upward. Okay. Yun lang. Tapos, tsaka yung sound naman niya. Ay, grabe. Ang lakas ng sound nito. Gusto ko yung sound niya. Hindi siya basag or anything. Tingnan nyo Tatry natin. Yung sound niya. Ang lakas, diba? Malakas siya. Kaya may enjoy mo talaga kung nanonood ka ng movie. O kaya may video ka pinapanood. Talaga marinig mo siya. Yun lang naman. So, I'm gonna post at the end of this video yung mga pictures ng front, back camera. Tapos yung kung paano siya sa gaming para makita nyo rin. Pero overall, gusto ko tong phone na to. Sulit siya sa 8,990. Sulit naman siya. 18,990 to be correct. Kasi yun ang SRP nito ngayon 18,990. Sulit naman siya. With RAM of 6GB in a memory of 128GB, which is upgradable pa kung lalagyan mo siya ng SD card. Tapos yung sounds pa, okay yung sounds, okay yung camera, may pop-up camera ka pa sa harapan. So para sa akin okay itong phone na to. Okay for vlogging and as well as pag-post ako ng mga isda ko kasi yun ang business namin yung mga koi, ganyan. So, makapag-post ako gamit ito. And, sa mga next video ko, might gonna be Oppo pa rin. A5s, siguro yon susunod soon. And, yun ang i-feature ko. And, don't forget to subscribe on my channel. Like na rin, para ma-notify din kayo kung ano yung mga video ko pang i-upload na susunod. Alright? So, at the end of this video, nandun lang yung aking mga pictures and screenshot ng game kung paano ko nilaro yung yung mga games using this phone para makita nyo rin kung gaano kabilis siya. Yun lang naman at salamat and God bless.